Mga yan. Ito ang pinag-sample lang namin. Sample pala, pero mukhang okay na. Wow, okay na talaga. Okay? Sige. Tatapusin na namin to. Okay? Donut. Okay. Donut. Dunkin' Donut. Ha? Hindi mo tuloy ha. Walang kubet.
Sample lang namin. Sample pa lang, pero mukhang okay na. Wow, Ito. okay na talaga.